Welcome back dito si Logan, and of course makakasama natin ang mga nagpipitagang mga host ng Press Tour at saka Let's Talk, of course. Wow. Okay, pakilala mo na, Jet. Si Mr. Derek Ramsey At si Mr. Eddie Gutierrez. diba? Hindi, joke lang. Hindi. Sir Derek Gonzalez and Sir Eddie Calizo. Ayan. welcome po Sir Uganda, of course. Alam nyo, sila sa core, sila ang may pinakamalaking B. Anong B? Anong B? May pinakamalaking boses. Siyempre, akala ko. budget. Ikaw naman talaga ikaw. Nasyak ako sa B. Hindi ako green-minded. Kaya sila yung may pinakamalaking B dito, di ba? May mga malaking B rin tayo. Ano? Malaking braso, malaking baba. Hindi naman malaki sa'yo, matulis lang. Anong mahaba? Anong haba? Matulis pa. Oo. Ayan. Ayan, so kinakabahan ako kasi dati sa Let's Talk tayo ni-interview ni Sir Derek, tapos ngayon i-interview naman natin siya ngayon. Alala mo yan? O yung galaw ko na galaw. Para naman natitan si Sir Eddie. Oo nga, mas kabado na ako kasi kadalasan kami yung nag-i-interview ngayon, kami yung Di totoo yan. Ganun pala feeling na. At syempre matutukayan yung mga ganon. Kinakabahan talaga kami. Matutukayan yung mga viewers natin, yung mga hidden talents ng mga, syempre mga host natin. May hugot yung pangita. Hindi ko nakakawa. Kung kinakabahan talaga ako mas dito. kami kinabahan dyan. Parang binigyan nyo kami ng idea. Ayan, proceed na tayo sa mga katanungan. Yes, kamay sa baba and let's play. Press Tour, Let's Talk. Ayan. Ayan. Baka naman pwedeng introduce yourselves in a DJ. Agad-agad, ito ko yung unang question, dapat gano'n. Sinabi ko na nga, di ba? Sasalita ang anak ko, baka naman pwede. Bakit naman gano'n? Ayan. Parang sa Megway lang. Question number 1. Gano'n, kamay sa baba and let's talk. Di ba? Sabay sa baba. Ayan. Baka naman pwedeng introduce yourselves in a DJ way. Example of DJ spills yung ginagawa niyo dati. Introduce? Alam mo, parang binabalik tayo sa Oo radyo. nga. Sige. Ganito na lang. Una ko na lang na name. Hindi, main na. Name. Gusto mo? Sige, like this. Okay. Good morning, Philippines. I'm Bob Reeves, and of course, welcome to the program. This is... Ano nga ba programa ko? Iluganda. This is Iluganda. Wow. Only right here on Ford TV. Si Sir Eddie naman. Si Sir Eddie naman. Ano pero? Parang dadasan naman ko, yung umaga na Hindi gano'n. ako kasi, ang pangalan ko, Jimmy Rabbit kasi pangalan ko. Jimmy Rabbit. So I'll just use the Jimmy Rabbit. Okay, ano pangalan ng program? Iluganda. Iluganda. Okay. Great morning, everybody. Jimmy Rabbit here gets you going on a Friday morning all the way till 12 midnight tonight. Oh, di ba? Bakit naman nagkaroon ka ng idea na Jimmy Rabbit yung pangalan mo, sir? Kasi yung station namin noon, yung parang DJ's name namin, dapat may strong recall and all names of animals. Ano naman po yung ano? Bakit dapat yung pangalan ng FM is Philippine Rabbit? Gano'n. Actually, Zoo. Kalizu Radio. Kalizu ba? Kasi sa amin naman it's more on mga sikat na foreign artista. So doon binase yung ako naging Bob Reeves, kay Keanu Reeves noon. So it was nasa love ang nagbigay sa akin ng pangalan kasi puro love songs kami na. So pwede pa rin pala na gagawa rin ako ng sarili ng show sa radio, gagamitin ko yung dalawang pangalan ninyo. Like? Yung Baba tsaka yung Kalisong, gagawin yung Baba Balisong. Tama, Baba Balisong. Ikaw, kasi ka. Bakit? Piniktas ko yung sarili. Hindi naman ako pang FM kasi. Yan ang pag-HM. Hindi, oo. Diba? Hindi naman pang FM. Pang FM. Pag dapat pang radio ka. May Kalisong, Baba Balisong. Ang lakas ng recall nun. Masaya. Ako sabi ni Jen, ako naman. O, ikaw naman question. Okay, kailan tayo nag-start as disc jockeys? Or DJ? Umpisa talaga sa umpisa. Hindi, sa umpisang sa uli. May natutunan sa uli. Baka sakaling malikol mo. Umpisan mo sa uli, sir. Try mo. Huwag ka mahirapan. Sino? Hindi, ikaw. Hindi. Okay, sige. Yeah, as a regular disc jockey, kasi may trainee period. As a regular disc jockey, nag-start ako noong 1993.
That was at RMN. Hindi, matanda ka na. RMN ngayon, IFM na yun. So, 1993, and then after 1993, nag-Love Radio ako. After Love Radio, I went to Campus Radio. Wow. And then Southern Broadcasting Network. And pretty soon, hopefully, makakabalik ako sa radyo. Wow. Sabi nila, may mga kilala ako, sabi nila, pag daw nag-hosting ka sa TV, medyo may tense pag kunwari kahit sarili mo i-spill yung or scripted, nandun yung tense. Pero pag sa radyo daw, mas confident ka kasi hindi naman nakikita yung facial expression mo kahit naman na exaggerated. Gano'n naman talaga, syempre, wala akong pinakita. Kunwari, mic lang yung hawak mo, good morning, parang kahit gumagalaw yung ulo mo. Kahit nakakasikat. Walang napapansin Sa physical, walang napapansin sa physical. Parang ina-appreciate nila yung boss nila or yung parang impact sa tao, di ba? That's true. Eh si Sir, gano'n naman, Sir Derek. Kailan nung Well, mas matagal na kasi ako sa radio. I started when I was in college. At malalaman ng aking edad ko. Actually, I started... okay. Siya 93, ako on the 80s pa. I started as a regular DJ when I was in college pa. Pero believe it or not, wala nga sa isip ko yan. I was an engineering student. Kapasa lang. So, I started with the Bombo Radio with Star FM. Yeah, and then from there, I also joined the RJ. It's an AM station, pero purely music siya. So, metal, rock, bigla akong nag-ship ganun. And then I went back to Love Radio. Then I was assigned in Pagka. Then Showbiz Chismis pa ako na I-handle the Showbiz Chismis program of the same network, MBC, the Manila Broadcasting. Tapos, bumalik ako sa Star FM. And then, yeah, from Star FM, now, I'm with sa Magic ako yeah. Daming FM. Dapat meron ding Moon FM, Half Moon FM, Star FM. Oh, maganda yan. Oo, di ba? Di ba sa Nakiya? May Magic FM, Star FM, Half Moon FM, Bakla FM. Oo, meron din, di ba? No, pwede sana kayo dun yung dating station ko yung sa Showbiz Chismis. ST. That's DWST FM. Yun, it's more, yun ang medyo mahirap dun sa part ko nun. Kasi may katandem ako na every 30 minutes may papasok na showbiz. It's reporter, showbiz reporter talaga. Tapos makipagchikahan dun sa mga kung anong issue na yan. Doon mahirap sa part namin dahil iba yung training. I think 101.1 yata yun. 101.1. Kasi yung ST tsaka yung Love Radio, they're sister stations. Yes, they We are. both came from MBC, di ba? So, Yeah. parang ganun. And bakit nyo pinasok yung work na DJ as a DJ? Kailangan niyo malaman? Hindi, kailangan nilang sila. Wala kaming pakialam. Siyempre lang May action every time tayo. Siyempre, kailangan nila malalaman, sir. Wala naman akong pakialam kahit Ano kayo kada tanong nila? Ang sagot natin, kailangan nyo bang malaman? Oo, tatanong ko ba kung hindi sasagutin? Baka. Sige. Ayan, dapat para mas maganda. Parang may nagtulak ba sa inyo na pumasok sa Sa akin talaga wala. It was just, kumbaga, accidental lang yan. So when I was in college, so may mga pa-MC, so yung mga kagrupo, mga kabarkada, so, nagkaroon ng announcement, may opening na DJ sa Star. Sabi niya, apply ka. Sabi ko, di ako pwede kasi engineering student, wala akong diction. Try mo lang. And then, sige, silang gumawa na ng resume ko, application form ko, sinabit ko lang. In-interview, then yun lang. Maya pinagbilang ako ng 1 to 100, nagkamali pa nga ako. Pagdating na 50, 60 na dapat, ang naalala ko from the 50, nag-90 na ako eh. Then 100. Ganon. Wala talaga. Sir Eddie po, ano po? Bakit po? Ang tanong is, paano ako nag-start as a DJ? Or bakit? Bakit yung pinasok yung work na pagiging isang DJ? Actually, parang ganun din kay Sir Derek. Ako, Accidental. I started in an AM station. Sa AM, so it's the one radio in Manila. AM station yan, so mga bali-balita. Ganun. So, isang friend din, puno ng friend, parang encourage ka, you have a voice, why don't you try? That's it. During the auditions in this radio station, you needed a disc jockey na bata raw. So, I tried.
Hindi niyo pinangarap. At first, I failed. Honestly, I failed at first eh. Kasi kasabayan ko yung mga veterano na. So, part of At talagang pinangarap, hindi talaga pinangarap. Only that nung nandun na kami after, kasi the hardest part on that time being a DJ, you really have to speak English fluently. Wala. Even the diction, Wala talaga. the intonation. So that's why ang training natin nas grabe rigid for the whole month. Process ng training talaga. Of course, kasi Sobra. syempre naman. To the point na may nangat-gat kaming lapis just to speak. ballpen habang nagsasalita. And then, yun na nga, from there, doon na namin naramdaman na, parang pala kami dito. And then, yun nga, after ang my first auditions, I failed. And then sa pangalawa na parang mas mataas na yung confidence level ko eh. Parang to the maximum na eh. So, I was confident na rin to be taken in the second try. So, I made it. Tama nga sabi ni Sir Derek, it's very hard talaga eh. Very hard. To pass in an audition sa pagpasok sa FM. During our time. During our times, not now. During the 90s, ano? During the 90s. Yung 90s na talaga. That's true. You're not actually allowed to speak a single Tagalog in the audition. Sabi nila, marunong ka na mag-Tagalog, ka na mag-Tagalog. Ito, English na talaga. Saka 80s, 90s, hindi pa uso kasi yung mga Tagalog. TV, di ba? Mas madami it's yung more radio. talaga. At hindi, doon talaga sa time na yun, mostly ang DJ are all male. It's predominantly Pero in fairness, nadadala ka rin pag, di ba, pag nakikinig ka ng mga radyo, yung mga may sinasabi mga DJ, nadadala ka rin, di ba? Kahit di mo sila napapanood. nadadala na. Parang example, Doon sa adlib, example, may mga advices for, nadadala ka talaga na parang feel na feel mo Pero talaga. kayo may natutunan ba kayo pag kayo nakikinig sa mga radio? Opo, mga ganun. Pero minsan kasi naririnig ko na lang na mga Ako na yung mga nakikinig sa radio ngayon. Oo. Dati. Internet na yan. Pero ikaw ba? Pero ako po, plano na pag ano po, sa ano po, pag sa umaga, nagpapatugtog ng FM yung papa ko, narinig yung mga DJ, yung Ako AM. Ikaw. Kasi yung AM, Ilocano, yung mga pagsamin, yung mga ganun. Drama. Oo, pagpartinan, yung mga ganun. Pagpartinan, dati ko, itidag na mga itibiyaan, yung mga ganun. Mahilig talaga. Oh, yun. So, ano yung mga DJ names na ginamit niyo at saan kayo naging mas kilala? yun nga yung sinabi na kanina, si... Kasalanan ko, ano din nakasunod dito. Ikaw, sir. Actually, Or madami pang mga screen names. Well, I only have 3. Ano ba yung Okay iba? naman eh. Kasi, like, the first 2 are Bob talaga yung unang naibigan sila. The una na pumasok ko sa Star is Bob Di Carlo. Talaga ang una kong pangalan. So, sumikat doon sa area. Of course, tapos nung dinala ko sa Maynila at Baguio, yun na, they changed it to Bob Reeves, which nakilala. And pagbalik ko, nung nandito na ako, dinala ko pa yan sana eh. So, pagbalik ko sa Star FM ulit, si Bob Reeves pa rin. Nung lumipat na ako at nang na-hire ako natanggap ako sa Magic, so nag-uusap kami ng station manager namin, si Mr. Priscilustre na, okay lang ba yung pangalan mo or would you like to change it? Sabi ko, siguro, it's about time to change. Medyo matanda na si Bob Reeves. So, that's why naging Derek na. Para mas Of course, okay, but Para mas- at walang apelido yun, walang Walang apelido. apelido. Oo. So, yun. But the thing is, until now, Bob is tumatatak pa rin yan. Kasi sa mga dating friends, and even may pamangkin. Pag umuwi ko sa amin, ang tawag sa akin, Tito Bob. Pero ako yung familiar kay Sir, yung bosses talaga. Ako din. Ikaw po. Ako kasi, actually sa Lawag ako kasi na-based during that time eh. At first, I was using Mike Eddie. Mike Eddie. Kasi microphone Eddie. That's one of my very first radio name. And then after that, nung nagpunta ako sa RMN, sila nagbibigay ng pangalan mo eh. Kasi hindi pwede. Nandun na naman yung Eddie, ginawa akong Baby Eddie. Because I was the babyest DJ in that station during that time. Kaya binigyan ng Baby Eddie. And after that, napunta ako sa Love Radio. I was supposed to use the same name. Pero sabi ng Love Radio, do not ever use the name that you use at WHP because that will be a recall to their station. Yes, you're So burahin mo na yun, you use Jimmy Rabbit. So Jimmy Rabbit na naman nung kinuha ko sa Love Radio. Tapos nung pagkuha sa akin ng Campus Radio, ayaw na naman nilang gamitin ko yung Jimmy Rabbit because may idagdag pogi point na naman sa kanila. Pogi point or listener, parang dagdag, kasi listenership, kumbaga madadagdagan. So binigyan ako ng Richard G.
Richard G. Richard G. Gutierrez, parang gano'n. Richard Gomez, wala pang Gutierrez. Ay, Gutierrez, no? oh. Bata pa sila noon, mga... Cheers, maliliit pa lang na nun eh. Richard Gomez. Richard G. Parang gano'n. So, Pwede naman yung Richard Poon. Pwede rin, di ba? Hindi naman G yun. Or Richard Oo P. nga, pwede nga pag Richard Poon na. pwede. Para maging Richard Poon. Oo, Richard Poon. Then Ako after that, pwede, Richard Moon. O, di ba? ano, Overall moon. full moon, half moon, or... Half moon. moon. Asteroid. Hindi pa pwede star mo na. Hindi na, para tasabay Asteroid agad-agad? Oo. Para mas maganda. And then after that, the Banana Joe, and then JV Mike. Ang dami na. The mic's still there. I started with the mic, and then end up with the mic. Yeah. And then hopefully holding a mic pretty soon again. Good, yeah. My God. Anyway, hindi ba kayo na-bored sa work nyo? Hindi. Ako po na. Ano ba yung ginagawa nyo? Araw. As in, sobrang, pag nagsasalita kayo on the go palagi, Yeah. Even though yung mga graveyard shift, even the 4 to 6 a.m. na slot ko na yan, for the past 4 years na hinawakan ko yan, every day, Monday, all the way until Sunday. Even if pati yung graveyard yung 12 to 4 a.m., akala mo wala na, hindi mo na ang daming nakikinig. Depende kasi dun sa area eh. Kasi sa Lawag, marami kasing FM doon, may nightlife kasi maraming nagising. Di ba? Until the wee hours in the morning, maraming nakikinig talaga. Pero pag love mo talaga yung ginagawa mo, hindi ka may hirapan, di ba? So, kasi yun talaga siguro sa amin, nagkaroon talaga kami ng love nung matutunan na namin yung craft namin. Tama. So, minahal talaga na namin no matter what. Okay, Ayan. so... Siyempre, bibinilin natin muna yung mga ating mga Di habang kanina pa tayo, diretso na. Wala na break. Parang ano, Wala nang break. Walang break. in fairness, parang mahirap hanapan ng way na pwede mo silang okay kasi nakakaseryoso sila pag sumagot, no? Pero syempre After yung next ganun natin, syempre may lalabas nila yung mga abangan natin. diba? Sa pagbabalik ng Ilocana, syempre baka madala na natin sila sa mga kalokohan, di ba? O Babalik ba? Babalik ba tayo? Seryoso Babalik ba? muna. Pwede naman babalik BI go out. tayo. May I go out, of course, again. Okay, marami pang mangyayari dito lang kayo. Huwag kayong aalis. Mamaya magbabalik po ang Ilocana. What they've been looking for.